Hello guys! Welcome to my channel. Dumating na pala yung isang box na padala sa akin ng aking friend dito sa YT. Ayan, i-unbox natin. Maraming salamat po sa iyo sa nagpadala. Ayan, papakita ko dito ang ano niya, channel niya. Napakabait na kaibigan dito sa YT. Ayan, unbox na natin to guys. Salamat po sa nagpadala nito. Thank you so much. Ate Ann Colorete Passion. Ayan. Thank you so much po. Thank you. Ito ang mga laman. Maraming salamat. Ate Ann Colorete. Thank you so much. Ayan. Mga tsinelas. Salamat po, Ate Ann Colorete. Thank you. Saka, ito, para siguro to sa anak ko. Thank you so much po. And wow! Ang ganda naman ito. Thank you. Thank you, Ate Ann. Thank you. At may mga damit pa. Thank you so much. Ang dami naman. Yan, oh. Thank you. Ay, ang dami. Thank you, Ate Ann. Ayan. Ito pa yung mga damit pa siya, guys. Ayan. Thank you, Ate Ann. Wow. Thank you so much po. Super. Ay, meron din sa asawa ko, guys. Oh. Thank you, Ate Ann. At merong mga candies. Thank you. Ang dami. Salamin, guys. Oh, diba? May salamin pa siya. Thank you so much, Ate Ann. Wow, may mga pampaganda pa, oh. Ang dami, Ate Ann. Maraming salamat. Oh, may pangkilay na ako, oh. Sobrang thank you, Ate Ann. Ang dami-dami. Thank you. Ayan, ang dami. Sobrang dami, Ate Ann. Maraming salamat. At meron pa tsinelas. At may wallet. Ang ganda ng wallet. At may mga chocolate. Thank you po. Salamat, Ate Ann. Thank you. Maraming salamat po, Ate Ann, sa early gift mo sa akin. Thank you so much po. God bless po, Ate Ann. More blessing po sa iyo. Thank you so much. God bless po. Bye.